gani. Tuyen. Amo ni ang amon nga vlog subong. Ara si Kumari Tuyen. Kag si Kupare Rone. Yay! Ari kami subong sa Radok, Manok. Sa Granada, oo. Kay may ma-proceed kami sa Amon Surabs. Ano gito subong adlaw ni? Saturday, January 11, 2020. Ay, nang ano klikat to kamo sa akon nga YouTube sa Ilonggo version. Ilonggo version ni Kumare. Auta. Makatuto sa akon sa iyasang piser sa Surabs. Ano kami dire ka lang anay. Ano kami guys, may ano na. May courier kami. Bawa pala mo sila ba? Nag-uniform ko doon, uyak man ko. Balik mo lawas. God. Panaga ka na? Oo Bye-bye. Magwapasin nyo ba? Parang mga... Sir! Nara ka mo tagali. Ako. Naman ya, manok na naman mo. Ang tao ko tayo ginabalunggay. Why ko to signal? Kaya ko sa Marsha. Si Lindy nino din may. Hindi ko ginagawa ko sa iya day. Marsha ko. Uy, musta ka na? Ano mo ano? Hindi mo pilas? Miss, ikaw na? Ikaw na? Ito sa lakyan. Balong ko lang sa... Taong ka na? Miss, ako lang. Sino si LJ? Hindi. Sa ako na nga vlog yan, no? Kamu ba? Sa ako na vlog update, sa ako yun, no? Dahil diyan sa YouTube niya, dahil nakapanyagan ako may ikaw ka ako. Nag-order ko taga isang ano, gitbilaw. Kawan. Magaling president sa ang sulat. Vlogger da. Hello. Vlogger ni Ma'am Doyen. Like and share lang na, no? Like and share nyo para dapat viewers kag like sa vlogger ni Ma'am Doyen. Para lang sa pamibig kag sa surap. Ano niya? Wala ba, si may baboy na? Kano wa yung pabutangan? Baboy. Ano? Hindi ka. Hello everyone. Welcome sa akong nga vlog. Please like and comment below. Order ko sa daw ano giblaw daw ko sa vlog. Why nakabalo sir nga nga. Kami ma-100, ano kami ma-monthly kami 90 or 100 ah. Oh my God, kaya kung hindi mo galing niya mamaya may ano kasi meron din sa iyo sa kanila. Okay nga, hindi kita nga hindi.
Welcome ka man sa YouTube. Ako ni welcome na ko. Wala, gusto ko man da. Galing tayo, wala. Nalipat ko ako sa, Bata ka kay edit yan. nalipat ako Email? password. Imo kaliwat eh. Ako wala pa kapita. Hello! Welcome sa vlog ni Ma'am Duyin. Si Kumari Uye. Yan ang mabibig niya. Ako pa kapita. Ano tanay mo lang?